So, I don't know if you're familiar with this, pero <coughs> ang topic natin today is automatic transmission. So, medyo mahaba yung ano, mahaba itong topic na ito. So, puputol-putoling ko to. So, magsisimula muna tayo dito. Kung napapansin nyo, this is the planetary gears. Okay? So, ito, nakikita nyo. Okay? Ito yung tinatawag nating planetary carrier. Okay, so ito yung mga pinion gears natin o yung iba sa ibang libro, yung mga planet gears. Okay, yan. So ito yung planetary carrier natin. Ito, yan. Kung nakikita nyo, ito naman yung ring gear. Okay. Tapos ito yung sun gear natin. Okay, makikita nyo may mga tags yan. Eh, may mga linya yan. Mamaya malalaman nyo kung anong purpose na. So ngayon, i-assemble na natin. So, isang part lang to. Okay, isang part lang to ng ano natin, ng transmission natin. Okay, so maraming combinations to ng planetary gears. Hindi lang iisang planetary gears yan. Okay. So, assemble natin. Ayan. So, gagawin natin magkakatapat ngayon yan. Okay, kung papansin nyo, ayan. Bakit magkakalinya yan? Bakit ko nilagyan ng tag niyan, mamaya malalaman natin. Okay. Then, next. So, makikita nyo dito, may ginawa akong table. Okay? Kasi may mga combination sa pan yan. Input, output, para mangyari yung transmission natin is magkaroon ng deceleration, o pagbagal, reverse, mag-reverse ng ikot, direct, o yung, ayan, direct. Okay? Parang, uh, direction lang. Tas acceleration. Okay? O yung ibig sabihin, parang overdrive. Yan. Okay? So, ito si ring gear. So, ito, kung nakikita nyo dito, ito yung ring, which is, yung sabi natin yung ring gear kanina. Yung carrier, yung planetary carrier, yung sun, which is yung sun gear. Okay. So, mamaya magka, uh, sa next na mga uploads ko, magka, makikita nyo mga, ano, yung mga combinations nyan, kung paano, kung paano nagkakaroon ng first key, first speed, second speed, third speed sa automatic transmission. Okay, kasi combinations of, ano lang yun eh, yung mga planetary gears lang yan para magkaroon ng acceleration, deceleration and reverse, okay? So, ayan, okay? So dito muna tayo sa dito sa first part sa deceleration. Sabi dito, ang input daw natin is uh ring gear. Okay? Ang output is yung carrier, tapos naka-fix lang yung sun gear. Okay? So, punta tayo ngayon di, eh, sorry. Punta tayo ngayon dito. Okay. eto ngayon yan. So, kung makikita nyo, may mga ganito yan. Okay. Kasi meron yung mga nakalagay na... Clutch and plates. Okay. Anong nangyari dyan? Parang hinuhold niya to. Okay. Okay. Medyo ayos na rin. Hinuhold niya yung part na yan. Para mangyari, mag-fix yan. Okay. So, may mga ganyan mga parts yan na... Pwede mong i-hold o i-fix si planetary gear Pwede mong i-fix si sun gear Pwede mong i-fix si um, carrier Okay So, ngayon, sabi dito, deceleration Okay, subukan natin Ayan So, deceleration, okay Sabi dito, naka yung sun gear So, ang gagawin ko, hahawakan ko lang yung sun gear dito para hindi umikot tapos, sabi dito, ang magiging input daw is yung ring gear. So, mangyari, ikutin ko yung ring gear. Okay? Tapos, yung output natin is yung carrier. So, kasi yung carrier na yan, kung makikita nyo, sa loob nyo, dito sa gitna. Okay? Ayun. May gear pa yan. Okay? Yan yung output niyan. May parang grooves yan dito. Na kung saan yun yung mag-output. Okay, dito lalabas yung output niyan. Medyo ayan, sige. Kabit natin muli ha. Ayan. Okay. Okay. So Ayan, makikita nyo, naka-fix na siya, no? Naka-fix si Sun kasi hawa ko siya ang gagawin natin, input si ring gear. Ito. So, pansinin niyo ikot ha. Yan. Okay. Tapos, nakaisang ikot na. Yan. sa pa lang. Ayun. So, ibig sabihin na nangyayari, mas mabilis yung ikot ni ring gear compared kay carrier. Okay. Mas mabilis yung ikot ni ring gear compared kay carrier kaya ay output si carrier kaya nangyayari siya yung deceleration o oh, parang yung para sa mi pwede na siguro sabing torque okay siya yung parang yun, mabagal na ikot okay kapag ganun naging input ang ah, pag naging input niya is yung sa um sa ring gear okay so next natin naman is reverse okay sabi dito ang input ay si Um, ayan. Ang input ay si Sun Gear. Ang naka-fix ay sino? Ang naka-fix ay si Carrier. Ang output naman ay si Ring Gear. Okay? So, dito, tignan natin. Ayan. So, ngayon, nakahawak ako ngayon sa Carrier para hindi umikot. So, pag in-input ko sa si Sun Gear, in-input ko ng clockwise. Okay, nakikita nyo counterclockwise naman yung ikot ni ring gear. Okay? So, doon nangyayari yung reverse. Ayan. Okay, kapag ang input natin is nanggaling sa sun gear. Okay? Next. Dito naman, sa direct, sabi dito, ang sun gear at ring gear, yun ang input output natin is carrier. So, paano natin gagawin yun? So, katulad nito, ganyan. Oh. Sand gear, then ring gear, yan ang input. Output natin si carrier. So, anong nangyayari? Nagiging direct. Okay, kung anong ikot nito, yun din ang ikot nito. Parang 1 is to 1 yung ikot niya. Okay. Then, kung gusto mo naman acceleration, okay, sa acceleration, ibig sabihin, mas mabilis na yung ikot niya. So, mabilis yung ikot ng output compared kay input. So, ganito mangyayari. Fix si sun gear, ang magiging input si carrier, ang output natin si ring gear. Okay? So, ayan. Fix si sun gear. Okay? Ang... Um, ang input natin ay si carrier, ang output natin ay si ring gear. Okay, ito yan. Makikita nyo, ayun no, mabagal ang ikot ni carrier tapos kasi siya yung, siya yung naging input pero mabilis yung ikot ni ring gear siya yung output so ibig sabihin magta-translate yan na mas mabilis na ikot ng um, sasakyan okay ng gulong na sasakyan natin okay so yun lang muna meron pa tayong mga susunod na videos para sa mga combinations nito ng ring gear sun gear sa kanang carrier Okay? So, susubukan nating intindihin yung ang bibigay ko sa inyo examples is 6-speed automatic transmission. Okay. Kung, paano, kung paano nagkakaroon ng 1st speed, 2nd speed, 3rd speed, 4th speed, 5th speed, 6th speed, saka reverse. Okay? Kung paano nangyayari yung mga yun. Okay? Yun lang muna. And...